Politika din sa may Zamboanga City nagkainitay na Mayor Climaco at bangan ni 1st District Representative Celso Lobregat. Aniyang report. Sabay man nahulog sila Mayor Climaco o 1st District Congressman Celso Lobregat sa Hong Kong Rio Hondo sa tulay nga nahugmak sa milamen bulan. Karon, siguradong dili na sila mag-uban kay magkakontra na sila sa umaabot ng midterm election pagka-mayor sa Zamboanga City. Si Mayor Climaco doon na pay usa ka term pagka-mayor. To thank the people for giving me the opportunity to serve them in the 2 terms, and the 3rd term hopefully is soon to come, at ako po'y nagpapasalamat, and we will be filing on the 17th of October. Samtang si Congressman Celso Lobregat doon na po'y usa ka termino isip congressman sa 1st District sa maong syudad. Apan pupunta, sino-sino kung tinatanong, mga tricycle driver, mga tindera, yung meron kaya sa buhay, yung those who have less in life, urban poor, all sectors, negosyante. Tinatanong ko sa kanila, anong gusto niyong gawin ko? Tatakbo ba ako ng isa pang term ng congressman or magbabalik na ako ng mayor? Ang sagot, ang sigaw, halos lahat ng mayor. si Representative Lobregat mobalik pagkamayor kay wala kuno siya kauyon sa bagong administrasyon. Samtang rason ni Mayor Beng, tiwason niya ang iyang termino aron magpadayon sa tanan niyang proyekto. A better government. No? And I said, I will govern with compassion. I will lead by example. I will administer with direction and act with a sense of urgency. To continue supervising these programs, kasi sayang naman kung matetake over ng other administration or another mayor, he or she might not have the continuity of what we have started. But ang duha wala pa nag-file silang COC. Sa unang adlaw nga natala sa COMELEC, 4 pa lang ang nag-file pero usa lang ang gidawat kay ang uban kulang sa dokumento. Meron po at least 4 kanina pumunta pero may defect po sa form nila.